guys, good morning po sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ayan. Ngayon po, our vlog for today is magagawa tayo ng cake. Magbibake ako ng cake. Chocolate cake. Try ko lang po if marunong pa ako hanggang ngayon. So, ayan. Kung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, like, share, and comment na rin po. Ayan. Ngayon po natin ay sugar. Ito. Salain po natin para maging pino yung ating sugar. 1 cup of sugar para hindi ganong matamis. May buo-buo siya. So, ayan. Lagyan natin ng all-purpose flour. Okay. Para po ano siya, yung matsala yung kanyang buo-buo, hindi masama yung buo-buo. Then, lagay natin ng chocolate or butas na pala. Lagyan natin po yung chocolate niya or cacao. Pwede rin cocoa. 1 cup. Pwede rin half cup. Chocolate cake. Try ko lang po. Parang limot ko nang gumawa ng cake. So, ayan. Baking powder. Baking soda. Lalagyan rin po natin ng 1/2 spoon of salt. Salt. So, ayan, lahat na nandiyan. Ngayon, lalagyan natin ng, ito, 2 egg. Lagyan natin ng evaporated milk or fresh milk. Then ngayon po haluin natin siya. I-mix natin.
Ay, wala pa palang oil. Lalagyan pa po natin siya ng oil. Lagyan natin siya ng oil. Half cup of oil. Ayan, lagyan natin siya ng oil. Haluin lang po natin siya. Haluin ang haluin. Parang ang dami ng chocolate. Ng cocoa. Gamitin natin ng ano. Ito gamitin natin panghalo. Haluin na ng mabuti para ma-mix. So, ayan, okay na po. Ilalagay natin sa lagayan. So, ngayon po lalagyan po natin to ng butter, yung ating lalagyan ng ating binig, ating pinagbigan. Para hindi siya tumikit, diba? So, ayan po ang pwede rin lagyan nyo ng butter yung cake. Kaso may oil na cake, kaya hindi ko na nilagyan ng butter. So, ayan po. Sari natin. Tingnan natin kung anong kalalabasan ng ating cake. Chocolate cake yan. Ayan. Ilalagay natin ngayon siya sa oven. 20 minutes later. Ayan, bubuksan natin yung oven sa 250. 250 lang.
for 45 minutes. Siya. Parang hindi halo na halo. So, ayan po. Sarado natin. Guys, luto na siya. Kaya lang nakalimutan ko yung yung vanilla. Parang naging toasted yung ibabaw. Ilalagay natin sa plate. So, ayan na guys. Sa pagmamadali ko guys, nakalimutan ko yung yung vanilla. Kaya ito yung cake na walang vanilla. Chocolate cake without vanilla. Diba? Teka, yun natin. May merienda na ako. May almusal pa ako. Ay. So, ayan siya. Wow, perfect. Hindi perfect kasi walang vanilla. Tikman natin. Masarap siya. Malambot. Yun nga lang, walang vanilla. So, naaamoy ko yung yung salt, yung baking soda. Pwede na ako mag-bake ng cake. Diba? Talagay natin sa rep. Sayang walang vanilla. Makalimutan ko kasi pagmamadali ko. So, ayan na guys. Ito. Ito na yung cake. Okay din lasa niya. Tama lang yung tamis. Hindi siya masyadong matamis. Yung chocolate niya okay lang. Sarap siya guys. Tara, kainin natin. Yan guys, sa mga hindi pa po nakapag-like and share, subscribe sa aking channel, pak-subscribe na lang po at pa-like, pa-share and comment na rin po. Ayan, thank you. Love you guys.